Sa inyo mga gamers, it's your boy Slyne. So dito naman tayo sa panibagong vlog. Ang vlog na ito ay may sabihin lang ako sa inyo. What? Wala? What? Yun, yan guys. Naganyan na tayo. Ay, dami na tayong emote, 3. Panis. Tingnan nyo. Sumasayo pa. And then yan. May nga pala tayong shaders. Hindi papakita ko sa inyo yung mga... Wala, mag-vlog lang ako kasi wala akong magawa. Kaya mag-vlog na lang ako, guys. So, yun. Hindi, mag-punta tayo sa nether. Tingnan natin yung shaders. Kasi kakaya ko ng shaders na nag-vlog ako. So, yung shaders na ito ay yung ganun kila ko is line. Then yung alam mo kung paano ko ito nakuha ng shaders na ito kay Noob. Basta Noob yung pangalan niya. Sa title ilalagay ko lang kanyang name. So yun. So yun nga guys. Nang tagal-tagal. Tignan nyo guys. Napakalupit ang ating. So wait lang. Wow. So wait lang guys. May papakita lang ako sa inyo. So wait lang. So yun nga guys, yeah! Napakalupit, tignan yung nasa likod ko. Latra pa lang yan. So hello guys, so yan. Ay, hindi pala yan. So iba niya pa, hello. So yun guys, ang ingay guys, sorry kung maingay. So yun, sorry guys kung maingay. Kasi si kuya ko nanonood siya na kay Kuya Kai Play. Yung Kada Craft series. Lang, ipapakita ko sa inyo yung sa likod. So, yan. And then, mamaya magsha-shoutout tayo. Tignan nyo guys yung pakpak ko. Hindi ko alisin natin yung letra. Panis. Diba? So, mag-ano tayo dito. Magpa-fireworks tayo. Paglilibot-libot. Gagalaw-galaw ko tuloy. Sir guys, kung maingay talaga. Sorry guys kung maingay. So, punta tayo dito. So, maingay na naman guys. Manalutang dito. Manalutang dito. Pagkadya malalimig yung kadyan eh. So yan. So si kuya ko nga pala ay naroon siya ng gameplay. So yan po. So kaya tayo nakasala sa kadyan. So yun. Sana nga ba yun eh. Magigib-gib. Wow! So may nahanap na tayo guys. So tingnan natin. Sa taas. Wow! So guys, sorry kung maingay.